matinding pagbaha ang bumulaga sa ilang lugar sa Olongapo City kanina umaga. Ang lungsod isinailalim na sa state of calamity. Libo-libong residente ang inilikas sa bilis ng lagasan ng tubig. Dali-dali ang ginawang paglikas ng mga apektado para sila'y mailigtas. Nakatutok doon live si Michael Pahatin. Michael. Meron ang tangay, no? Itong ating mga taga-Olongapo nasa biglaang pagtaas ng tubig dito, no? Kanina madaling araw. At sa ngayon nga, nakataas na o nasa ilalim na ng state of calamity ang lugar ng Olongapo City, pati na ang Subic Zambales. Madilim pa lang kanina, natukumahog na ang mga residente sa May Rizal Avenue papasok ng Olongapo proper. Kaliwat kanan ang magre-rescue sa mga residente, kabilang na ang mga ilang bata. Ay, ang anak niya doon pa sa looban. Hindi na rin Kahit sa salbabida lang, isinakay ang mga bata. Maitawid lang sa panganib ng lumalagas sa tubig. Kahit na mga may edad na, hindi kinaya ang lakas ng agos. Sinuotan ng life vest at gamit ang lubid para matiyak na hindi anurin ang tubig na nanggagaling sa Santa Rita River. Ayon sa mga residente, mula pa sa bataan nanggagaling ang tubig na umaagos sa mas initang ito. Umapaw ang Santa Rita Bridge at ayon sa ilang residente, ngayon lamang nangyari ang ganitong taas ng baha. Kailan nangyari ito? Ngayon lang. Ngayon lang, kung taon na to. Ay, hindi ba nagbabaha dito? Nagbaha pero hindi kanyang kalalim. Ano kataas lang dapat? Pataas na lang noon hanggang dyan lang. Ngayon talagang Ngayon talagang lubog na hanggang magse-second. Inabutan namin ang rescue teams ng lokal na pamahalaan ng Santa Rita na pinamumunuan ng kanilang chairman. Gamit ang mga rescue boats, lubid, hagdanan at bayanihan ng mga residente sa Santa Rita. Sa kuwang ito ng aktual na rescue ng grupo ni Barangay Chairman Eric Jange, makikita ang sinapit ng mga taga Santa Rita. Pilit na tumatawid sa mga bubungan, makaiwas lang sa mga bahay na inaabot na ng baha. Ilan pang mga residente ang kinailangan pang buhatin dahil hirap na sila sa maghapong walang tulog, kain o makainuman lang ng tubig. Pero may magkipila-pila namin. Rescue daw yun! Ayon kay Chairman, higit sa 10,000 ng mga residente ang apektado ng flash flood na ito. At iligas ang mga residente sa mga eskwelahan kung saan naroon ngayon ang Abuso Foundation para mamigay ng tulong sa ating mga babayan. Sa ibang bahagi pa ng lungsod, nagbistulang ilog ang mga lansangan. Ang mga sasakyan, halos paglutangan at bubong na lang ang nakikita. Saan man tumingin, puro tubig na nakulay putik. Wala ring supply ng kuryente sa lugar. Maging sa likod ng isang mall sa Olongapo, umabot hanggang baywang ng tubig. Ang mga tao, walang nagawa kundi lumusong sa baha. Well, Mike, ito nga sa ngayon nga, patuloy yung pagbuhos ng ulan dito at nakahanda pa yung ating lokal na pamahalaan sakalit sa pagbuhos nga ng ulan, kasunod nga nito, ito nga pagbabaha. Maraming salamat sa iyo, Michael Pahatin. Sa puntong ito, kausapin po natin si Olongapo City Vice Mayor Rodel Cerezo. Magandang gabi po sa inyo, Vice. Ay, magandang gabi po, Ate Nel. Opo. Vice, kamusta na po sitwasyon dyan? Handa bang lokal na pamahalaan sa ganito uling epekto ng pag-ulan, Vice Mayor? Tayo po naman po, kaya naman po lahat po ng mga agencies naka-ready na po at naka-deploy na po sa different areas natin po, lalo na po sa mga evacuation center natin. Sa inyo pong tala, sir, meron bang mga nawala, natawi dahil dyan sa mga nangyari niyan sa Olongapo? As of now po, ang confirm pa lang na meron po isang namatay na naanod po sa baka at nakita po na ang bangkay niya agad. At yan ang po ang isa po sa isang casualty ng po so parang naka-record sa amin. At inaalam pa po namin sa mga different barangay captains kung meron pa ang ibang mga confirmed na report ng mga casualty. Pero Vice Mayor Cerezo, ano po bang mga lugar dyan yung talagang matinding tinamaan ng pagbaha? Pag po sa 17 barangay namin, nag-anis na barangay ang apektado ng flooding, pero ang pinaka-worst effect po na tinamaan ng baha yung barangay Santa Rita.
Yun po, yung barangay na pinakamalaki na malapit po sa ilog, yun po tinamaan po ng matindi pa. Alam niyo, sa interview po kanina ni Michael Pahatin, merong nagbanggit na ngayon lang daw sila nakaranas sa ganitong katindi ng baha dyan sa Olongapo. Ano huli niyo, bakit magano? Bakit na ganyan kagrabe ngayon ang epekto ng pagbaha, Vice? Kaya unang-una po, yung patuloy na pagulan po ng tuloy-tuloy, ang siya naging sanhi po ng biglang parang flat po yung nangyari sa amin eh. Dahil madaling araw po, biglang taas ng tubig, at saka yung amin pong mga ilog ay ilog ng idisil, bumababa po lahat ng mga buhangin pa rin sa mga bundok na sanhi po ng effect mga pinatubo. Gayon din po yung mga ibang lupa po na bumababa na galing ng bundok. Po, yung mga laging po na nagiba sa bundok na siyang tuloy-tuloy na bumaba po dito sa kapatas ng Olongapo City. Naku. Ano po ang plano ninyo, ano may gihakbang ninyo na sakaling, alam nyo, ulan ulit halimbawa na, no, huwag naman sana. Pero ano po ang plano ng local government diyan sa pangyayaring yan at sa mga dahilan na nabanggit niyo sa akin ngayon lamang, Vice? Yun po, ang plano po ng ating city government po, umpisahan na muna po lahat ng clearing operation sa bawat barangay para maging back to normal po ang operation po namin dito. At at the same time po, ipagpatuloy na po yung paghuhukay na ilog namin. Ngayon din po ang kooperasyon ng bawat barangay na may access po lahat ng mga kanal na natabunan na naman po ng mga buhangin at mga lupa na nanggaling po sa bundok. Vice, meron po ba kayong nais ay parating sa inyong mga nasasakupan dyan sa Olongapo? Kaya sa mga kababayan po namin sa Olongapo City, nasanay na rin naman po tayo sa mga patuloy na kalamidad na ganito, tuloy-tuloy lamang po tayo na sa ating panalangin at makita po natin ang pagkakaita po ng lahat ng mamamayan para po maibigay po natin ang serbisyo para po sa mga mamamayan natin. Gayon din po sa mga constituents namin, tulong-tulong tayo para maibangon muli natin ang ating mga nasirang mga kasangkapan dahil yan po ay parte ng buhay po ng kalamidad. Maraming salamat po sa inyo, Olongapo City Vice Mayor Rodel Cerezo.